Mantay apaw. Iti kana ka nga nagwapaw. Kano. Mantay ti si pawong. Kasi medyo ko napikot. No, teman, purutan namin dyan eh. Na. Silang, ano kami sumot daw? Open na yun, makuha tayo ng max tao, hindi tayo kayo naglalaban na eh. Grabit sa amoy. Grabit. Ano naman? Alam mo. May salarin. Masayang ko na. Ibitin mo lang data, taongot-ongotan daw. Bastos strong. Grande. Kamarag si Datol. Stone. Ni sa lampag. Pwede na po yung buton. Kalau may isang gusto mo to? Ang kwartak tangang. Gusto yung service kayo? So patag ko na Bite ko, kurente ako.